Yun, hindi umuusok. So, pads. Ito lang. Sukin nyo lang, dahan-dahan, para lumabas yung mechanism. So, ako ginagamit ko gunting. Yan. Sukin nyo lang doon, dahan-dahan, until lumabas. Yan. Kailangan ko siyang balik kasi ito, natanggal ko, hindi ko binalik. So, check nyo lang dyan. Minsan yung leak pumapasok dito, no, sa may battery ng ilaw. Ayan, linisin nyo lang. Pwede nyo rin i-blower. Walang loose ano dyan. Sigurado ako walang mga loose connection dyan, kasi very tight. Maganda naman yung pagkakahinang yan. So, gawin lang. Tanggalin nyo, linisin nyo to. Linisin nyo, patuyuin nyo, blower nyo para matuyo. And then, kasi ganito lang yung mechanism niya yan. Usually, ito, dumidikit lang yan dyan. Nadidetect niya. Yan. Tapos pag inikot mo yan, nilalabas. Ang nangyayari, dumidiin siya ng sobra dito. Pumapasok siya ng sobra. So ito ngayon, hindi sila nagtatama or magtatama sila pero merong loose connection dyan. Kaya kahit anong higop mo, hindi umuusok. Or basa yung loob. Yun lang yung mga ano nyo. So ganito lang siya. Yan. Okay. So tanggal. Balik nyo lang ulit. Tapos ang ipantulak nyo, ito na. Connecta. Tulak nyo ulit dahan-dahan. Yan. Yan. Huwag nyo masyado isagat. Yan.